Hi mga abay! This is Nansoy and welcome to Nansoy TV. Kung bago ka pa lang sa channel na to, please don't forget to subscribe and turn on the notification bell para updated ka sa mga videos na i-upload ko. Yung ipapakita kong video ngayon ay ang iba't ibang klase ng estudyante or mga ganap sa school. Pero bago yan mga abay, I would like to shout out to my ate Wilma from Korea. Please subscribe her YouTube channel. And shout out also to Prince Moon Gaming, Bisayang Daku TV, and Juan Moto TV. Please subscribe their YouTube channel mga abay. So, kung gusto nyong ma-shout out mga abay, please comment below. Okay mga abay, umpisahan na natin tong video na to. I'm sure marami ang makaka-relate sa inyo. 3, 2, 1. Okay, class. So, sana naintindihan nyo yung mga itinuro ko. Tapos sana may maisagot kayo sa darating na exam natin. Hoy, Butchoy! Ano yan? Natutulog ka na naman dito sa klase ko. Butchoy ha, yun na lang palagi ginagawa mo ha. Ipapatawag ko talaga yung parents mo. Sorry po, ma'am. Naghahanap buhay po kasi ako kagabi, ma'am, kaya inaantok ako ngayon. Pasensya ka na, ma'am. Matagal kasi natapos yung rank game kagabi. May assignment ka sa English? Wala. Wala kang assignment? Ikaw, may assignment ka? Wala rin. Wala rin kayo assignment sa English? Okay, class. Submit your assignment now. Ay! Na! Submit na pala yung assignment, ma'am. Kailan, ma'am? Ma'am, ito po yung assignment ko, ma'am. La, ba't may bato sa bag ko? Sino kaya naglagay nito? Kaya pala mabigat yung bag na dinadala ko. May bato palang nilagay. Eh, sino kaya gumawa nito? Gantihan ko talaga sila. Lalagyan ko rin yung bag nila. Asa na kaya yung tubigan ko? Lagot ako kay mama nito. Sino kaya kumuha sa tubigan ko? Mamatay na sana siya. Asa na yung tubigan ko? Hoy, tanga! Hinahanap-hanap mo yung tubigan mo, ihawak-hawak mo na, oh! Hawak ko lang pala. Salamat. Ano sagot sa number 5? Sige na. Sige na, 5. Uy, ang damot naman ito. One number lang eh. Psst. Ano sagot sa number 5? Number 5. Baka mahuli tayo ni ma'am. Sige na. Pakopya naman. Sige na, number 5 lang. Ginagawa mo. Ma'am, wait lang po, ma'am. Nakalimutan mong kolektahin yung assignment namin, ma'am. Ay, hala. Wala kayong assignment? Kayo? Wala rin. Wala kayong assignment. Hindi kayo nakagawa.
Napag-usapan ba na wag sabihin kay ma'am na may assignment tayo? Wala akong narinig. Wala kayong assignment. Ma'am, bukas na lang po, pwede? Wala kasi silang assignment, ma'am. Ako lang yung nakagawa. Bukas mo na lang kolektahin, ma'am. Okay, Butchoy. Isasali kita sa quiz bee ha. Ano, sir? Ang sabi ko, isasali kita sa quiz bee. Ako, sir, isasali mo sa quiz B? Ano po kasi, sir? Sa ngayon, focus pa po kasi ako sa, sir, sa academics po. Oo. Kasi, varsity na kasi ako ngayon ng Shatong, sir. Tapos, malapit na yung tournament namin. Baka hindi ko kayang pagsabay-sabayin. Yung iba na lang, sir. Sila na lang yung kunin mo. Pagkatapos ko sa tournament, sir, baka makakaya ko na. Pero sa ngayon, hindi ko pa kaya yun, sir. Sila na lang. Uy, ma'am, tulungan na kita. Naku ma'am, ang bigat pala nitong dinadala ko. +5 naman dyan ma'am oh. Baka naman. Thank you, ma'am. Highest? Ako, ma'am? Ako, ma'am, highest? Di nga, ma'am. Sigurado ka, ma'am, highest ako? Wala yun, ma'am. Siyempre, ma'am, nagpapakahirap yung magulang ko sa pagpapaaral sa akin. Ito lang yung may gaganti ko, ma'am, sa mga sacrifices po nila. Highest po ako, ma'am, no? Okay, class. Itong number 5, ang answer niya dapat is 25 centimeters. Kaso, wala siya sa choices. Bonus na lang po, ma'am. Oo nga, ma'am. Bonus na lang yan, ma'am. Bonus! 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 Okay guys, counting muna tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Huy, ano ba? Makinig naman kayo. Hirap na nga ako dito. Hindi kaya basta-basta lang magtuturo. Ako pang naggagawa ng steps natin tapos hindi naman kayo makikinig. Bukas na yung intrams natin. Paano na lang tayo ngayon? Maawa naman kayo sa akin guys. Napapaos na nga ako sa kakaturo sa inyo. Iba nga, kumukuha pa sila ng choreographer tapos kayo ayaw nyong makinig sa akin. Sige, ulit. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, class. We will have a short quiz. Hala? Quiz, ma'am? Oo, Juan. Kakasabi ko lang, di ba? Short quiz. Okay, class. Get 1/4. 1/4, ma'am? Naku, Juan. Paulit-ulit ka talaga. 1/4 nga, di ba? Good morning, ma'am. Good morning, classmates. We are the group 1. Ma'am, si ma'am, nagpapatawa. We are going to we are going to report about and that's the end of our report. Is there any question? Shh! Hindi ako nagtanong sa inyo, ha? Shh! Sige, subukan mo magtanong. Abangan kita sa labas. Ma'am, wala na pong question, ma'am. Hoy, Butchoy. Ano yan, ma? Ano na naman to? Bagsak ka na naman sa exam nyo. Ah, yung test.
24 over 100. Hindi ma. Sobrang ano to ma, sobrang hirap ng test namin ma. Tsaka alam mo ba ma, yung top 1 namin, yung score niya, 22 or 21 ata yun. Lamang ako sa kanya ma. Basta mahirap talaga yung test na to ma. Tsaka yung teacher pa namin ma, hindi marunong hindi marunong magturo. Puro na lang reporting. Mr. Batumbakal, pang-apat na beses nang napunta sa guidance office tong anak mo sa loob ng isang buwan. Ma'am, pagpasensyahan mo na talaga tong anak ko, ma'am. Pero, ma'am, ano po ba yung kasalanan niya? Hay nako, hinalikan niya lang naman yung kaklase niya. Believe talaga ako dito sa anak ko, ma'am. Manang-mana sa akin. Sino yung hinalikan niya, ma'am? Si Bruno, mister. Bakla ata yung anak mo. Thank you mga abay for watching. Sana nag-enjoy kayo. Huwag niyo kalimutan mag-like. Comment kayo sa baba. Share nyo na rin mga abay. And don't forget to subscribe to my YouTube channel. Oh, sa mga bago dyan, bika naman. Sige na. Subscribe lang naman eh. Ang damot nito. Sige na. Subscribe na. Hanggang sa susunod mga abay. Paalam!